yung napabalita nung nakaraan na kung saan meron pong 8 appointee, aspiring appointee, ano, ang pumunta sa Malacañang, pero pagpunta nila doon, sila po ay nawawali sapagkat wala naman palang appointment na mangyayari na ipapasilitate ng ating Pangulong Bongbong Marcos. In short, sila po ay nabiktima ng manluloko. At kaugnay po ng manluloko na yan, maganda ang nangyari sapagkat kanina, nahuli na po yung suspect, isa sa mga suspect. Baka ito yung pinaka-utak eh, ano, ng modus operandi na yan. Paano siya nahuli? Ang kwento kasi sa balita, bagamat panonorin din natin at babasahin natin mamaya yan, eh, may nakaaway po yata, road rage, ano, heated arguments sa kalsada, tapos naglabas yata ng baril ito, nakapagsumbong ngayon yung nakaalitan niya. At sabi doon sa balita, in plain view, nakita ng ating kapulisan yung baril sa loob ng sasakyan, kaya in effect yung arrest doon sa tao, and after that they found out na ito pala ay nagpapanggap lamang na staff undersecretary pa ang kinagamit na posisyon sa Malacañang. Ang mga inabuso niyang opisina, no other than the office of the president, the office of the vice president, saka office of the executive secretary. Napakakapal na mukha, no? Ngayon, basahin natin, panoorin pala muna natin yung particular ng balita na ito. Kung saan siya po ay ipinakita sa harapan po ng media kasabay po ng hepe ng PAOK PF, ano, si dating General Gilbert Cruz, ngayon po ay undersecretary sa ating gabinete. Panoorin po natin ang balita, mga tol. This is a joint presidential anti-organized crime commission. Ito pong si Brigadier General Romeo Caramat. Siya po ay kapapalit lamang sa dating hepe ng CIDG na si Brigadier General Liata ang pangalan, ano. Pinalitan niya po nung nakaraang taon itong si yung dating hepe ng CIDG. At sa pamumuno po nitong si Brigadier General Romeo Caramat, napakaganda po ng mga nangyayari. Isingit na rin natin ito, mga tol. Pasalamatan natin ang kanyang leadership. Kasi sa tulong po ng CIDG, yung mahigit sa 30 sabungero na nawala noong April 2021 pa yata iyon, ay unti-unti na pong nare-resolba. Ayon po sa CIDG sa kanyang pamumuno, bagamat hindi pa ito pinapangalanan sa publiko, eto ko'y na daw po ang mastermind sa pagkawala ng mga sabungero na yan. Kaya very excited na din akong malaman sino kaya ang mastermind sa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Abangan po natin yan sa mga susunod na araw kapag ito po ay inihayag na ng Department of Justice o ng CIDG sa publiko. And si headed by Undersecretary Gilbert Cruz, sir, and CIDG initiated operations aim at arresting... Idagdag na rin natin, ano, para maging informative naman tayo sa ating live streaming from time to time. Hindi yung puro pagbanat na lang dito kay Hitad na haliparot na si Tutubi. Alam nyo, ang CIDG, for your informations, ito po ay operational support units ng Philippine National Police. Ano, when we say operational support unit, ang primary unit kasi na nag-i-implement ng mandato ng ating PNP, yung mga nakikita po natin sa ating mga lugar. Halimbawa, taga Pasig kayo, may Pasig Police Station, sila po talaga yung nagpapatupad ng mandato ng PNP. Ngayon, kaugnay ng pagpapatupad ng kanilang mandato, sinusuportahan po sila ng mga operational support unit at saka administrative support units. Sa ngayon, meron pong 29 na administrative at support units ang PNP at isa po dyan ang CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, ang ibig sabihin po niyan. Sila po ay nakamandato na mag-imbestiga sa mga sensational cases, ano, yung mga crimes na medyo mahirap iresolba ng pangkaraniwan po nating mga nakikitang pulis sa ating locality. Yan po ang
specializations ng CIDG. Tuloy po tayo sa sinasabi po dito nitong si General Karamat. Before we hire an appointment for sale and government contract for sale scheme. Nakatatanggap ng mga report ang Malacanang kaugnay sa sinasabing appointment for sale at government contracts for sale. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission, Undersecretary Gilbert Cruz, mahigpit na pinatututukan ng Executive Secretary Lucas Bersamin ang natura mga report. There was a point na sa palasyo mismo may dumating na 8 na ang ito maganda to. Mas maganda yung detalyadong balita eh, kasi dito medyo edited na tong video. Punta tayo sa mismong balita. Yan. Ito naman po ay mula po sa Manila Bulletin. Mas detalyado kasi rito kaysa doon sa video na pinapanood natin. Basahin ko po, i-translate na lang natin kung kaya sa Tagalog. Ang mga operatiba po ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ay naaresto ang 42 taong gulang sa tinaguriang 1 bilyong piso na scam sa appointment modus operandi ng appointment mula po sa Malacañang. Yan ano, allegedly offers government positions and projects in exchange for a huge sum of money. Ilan po sa mga biktima ay modelo at showbiz personality katulad po nitong si Rosana Roses at saka si Gwen Garcia. Ang suspect ay pinangalan ng si Edward Jokno Ehe. Sana hindi na nila blurred. Bakit kailangan pang i-blurred? Hindi naman yan labag sa batas. Sabagay, yan naman po ay discretion ng law enforcement kung sila po ay hindi magbe-blurred o magbe-blurred ng kanilang suspect. Okay? Si suspect ay pinangalan ng Edward Jokno Ehe. At siya po ay gumagamit ng pagkakakilanlan na Bon Vincent. Siya po ay nahuli ng ating kapulisan nang sila ay rumisponde sa complaint ng isang driver sa reklamo sa isang driver ng sports utility vehicle na nanutok ng barrel sa isang motorcycle rider. At doon nga po, iyan ay nangyari sa 31st Street Bonifacio Global City sa Taguig City. Kahapon, February 13, 1:30 in the afternoon. Ah, mali ako, kahapon pa pala nahuli itong tao, hindi pala kanina, no? I stand corrected sa sinabi ko. Okay, pagpatuloy po natin ang balita. Sa pagsasagawa po ng investigasyon o verifikasyon ng ating mga kapulisan, nakita po in plain view ang kalibre po o yung baril po ng tao sa compartment or passenger seat ng kanyang sasakyan. At ito po ay walang mga kaukulang dokumento. Kaya po siya inaresto. Ang tawag po dyan is warrantless arrest. Ano? Alam nyo, yung plain view doctrine, napakahalaga po yan na malaman po natin, lalong-lalo na ng mga law enforcer. Lalo din sa atin, ito, karagdagan lang din kaalaman, mga tol. Bilang nagmamaneho ng sasakyan, halimbawa, nakakotse po kayo, o kaya kayo po ay nagmumotor. Tapos dumaan po kayo sa isang checkpoint operations at pinara po kayo ng kapulisan, never kayong papayag na ang kanilang mga kamay pumasok sa loob ng inyong sasakyan. Never kayong papayag na bumaba sa inyong sasakyan. Ang gagawin nyo lamang is buksan ang ilaw ng inyong sasakyan. Kung may tiwala kayo, ibaba nyo ang bintana at hayaan nyong suriin ng ating kapulisan ang inyong sasakyan in plain sight. Huwag kayong papayag na ipasok ang kanilang mga kamay, pabuksan ang kung anumang dapat buksan sa loob ng sasakyan, hindi po yun pwede. Kasi pagka ginawa po yun ng ating kapulisan, nilalabag po nila ang inyong karapatan sa ating Bill of Rights. Di ba nakalagay po doon sa ating Bill of Rights? Section 2 ng Article 3, the right of the people against the right of the people in their persons, papers, houses and effects shall be inviolable. No search or arrest shall be effected unless there is a warrant or search warrant.
Yung mga pagkakataon na iyon, mga tol, dapat po natin laging i-consider. Otherwise, baka mataniman po kayo ng ebidensya. Kapag ka nakamotor naman kayo, sapat lang din na makipag-cooperate kayo. Pero kung ayaw niyong pabuksan yung compartment ninyo, walang magagawa ang pulis. Pero sa akin naman, bilang dating pulis, kung wala naman kayong tinatago na masama o wala kayong ginagawang masama, makipag-cooperate lang kayo. Buksan nyo yung inyong upuan ng motor at ipakita nyo lamang. Pero never kayong magpapahawak sa motor sa isang pulis. Ano? Dahil maraming mga pangyayari sa nakaraan na nagkakaroon ng milagro at nagkakaroon bigla ng illegal na kontrabando doon sa sasakyan ng isang tao. Yan, additional informations lamang yan para wag po tayo mabiktima ng pangaharas ng ating mga law enforcer. Okay, tuloy natin dito. Sabi pa po dito, appointment scam. Sa naging press briefing kanina, February 14, sinabi po ni General Karamat, Brigadier General Karamat, na itong si Ehe ay kinumpirma na siya nga po ang nasa likod ng appointment scam, particular sa ilang mga personalities, at nag-o-offer daw po siya ng juicy position sa Malacanang, ano, sa gobyerno rather, o kaya sa mga proyekto kapalit po ng malaking halaga ng pera. Sabi pa po dito sa balita, ayon po sa pagsusuri, 8 katao ang naloko. Ito na po yung nakaraang balita. Pumunta sa Malacanang at inakala po nila noong January 27 na sila po ay mapapanumpa ng ating mahal na Pangulo. Pero it turned out na hindi po pala totoo, kaya kawawa naman. Pumasok po ngayon ang investigasyon, kasama po ang NBI, pero nasolusyonan ng ating CIDG. Okay? Sabi pa rito sa balita, the supposed positions were ambassadorial post to the Netherlands, transportation assistant secretary, anak ng teteng, meron na tayong mga assistant secretary sa DOTR, tourism infrastructure and enterprise zone authority board member, Clark International Airport Corporation president and chief executive officer, early childhood care and development council executive director and vice chairperson, Clark Development Corporation Director and Port of Batangas Manager. Yan po yung mga posisyon na inakala ng mga tao na unang pumunta sa Malacanang noong January 27. At kapalit po ng mga posisyon na yan ay malaking halaga ng pera. Ang nakakapagtaka lang, mga tol, bakit may mga tao din na ganito, no? Nag-i-interest sila sa posisyon ng gobyerno to the extent na sila ay magbibitiw ng pera. Anong meron sa gobyerno? Bakit sila willing na magbitiw ng pera na ganun kalaking halaga? Mababawi ba nila yon kapag sila ay sumasahod sa gobyerno? Diba doon pa lamang sa pag-intend nila, maline. Kaya to parang karma ang nangyari. I'm sorry to say that, pero parang karma kasi maling-mali yon. Maghahangad ka ng posisyon sa gobyerno, magbabayad ka. Ibig sabihin, nanunuhol ka. Diba? Nanunuhol ka para mo makuha yung posisyon na yon. Nag-interest ka. Hindi base sa kwalifikasyon mo kung hindi doon sa ibinibigay mong pera kapalit ng posisyon. Sana walang mga ganong pangyayari sa ibang pagkakataon. Sana hanggang scam lamang ito kasi nakalulungkot kung may mga makalusot na ganyang pangyayari. Diba yan ang inisyo kay dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez? Diba? Sabi ng mga nag-expose sa kanya na mga ayaw sa kanya nung panahon na yon, eh may issue ng pagbabayad daw po para po ma-appoint nung panahon ng kanyang panunungkulan bilang executive secretary. Yun naman ay chismis lang, wala namang patunay na nangyari doon. Tuloy pa po natin. According to the victims, a certain undersecretary Eduardo Jocno Ehe and assistant secretary Johnson C, both from the office of the executive secretary, instructed them to proceed to the palace for their supposed swearing-in rites. Yan. At ngayon at doon nga po, bogus pala yung kanilang napuntahan. Hindi po totoo. Dito po sa photograph na ito, makikita po natin si Gwen Garcia, ito si Rosana Roses, nasa likod po ng photo, eh, hindi makita masyado. Pero allegedly, siya ay nakapagbitiw na po ng 3.5 million pesos na halaga
cash tapos worth of 15 million pesos na nakacheque dito sa tao. At sinasabi pa rin po dito sa balita na ang total po na halaga na nakulimbat nitong suspect ay halos abot po sa 1 bilyong piso. Sabi po rito, si Ehe daw po ay reportedly naghihingi ng hindi bababa sa 1 milyong piso para po sa mga business ventures na kanyang isusulong doon sa kanyang niloloko. Tapos pinakamataas po na halaga ng kanyang panluloko para makakuha ng posisyon bilang undersecretary ay 300 million pesos. Grabe, mga tol. Magkano lang ang sahod ng undersecretary? Salary grade 30. Ang salary grade 30, more or less, mga 150,000 pesos. O pagpalagay na natin 200,000 pesos. I-times po natin sa 12. 2 times 12, 242.4 million pesos sa isang taon. Times 6, 12 million, tapos times 6, 14,400,000 pesos ang magiging sahod mo sa loob ng 6 na taon bilang undersecretary. 14 million, 6 na taon. Tapos magbibitiw ka ng 300 million pesos. Karma itong mga nangyari sa tao na to. Ang masakit lang dito, biktima sila. Pero kung tutuusin, may kasalanan din sila rito eh. Dahil una, in the first place, dapat hindi sila nagbibitaw ng pera kapalit ng proyekto, kapalit ng posisyon sa gobyerno. Ibig sabihin lamang, babawiin nila ang pera na yan sa kanilang posisyon. O, nakalulungkot, di ba? Pero syempre, hindi naman natin sila pwedeng tuligsain ng todo dito dahil sila po ay biktima ng panluloko. ang masakit na katotohanan lang, kaya sila naloko, dahil po sa pag-i-interest nila sa posisyon na yan sa gobyerno. Di ba? Napaka-illogical eh. Magbabayad ka ng ganong kalaki ng halaga ng pera para sa isang posisyon ng gobyerno sa gobyerno na hindi naman makukuha sa pamamagitan ng sahod nito yung ibabayad mo. Hindi maibabalik ng sahod mo yung ibinayad mo. Kaya definitely, kapag ka naupo yung mga ganitong uri ng opisyal, corrupt ito. Kaso lang, biktima sila. Inuulit ko, biktima sila rito. Pero dapat tingnan natin sila rito bilang isang mga oportunistang tao din. I'm sorry to say that. Yun naman ang katotohanan. Kaya sila naloko kasi nag-interest sila. Ako, halimbawa, meron akong kayamanan. Sasabihin mo sa akin, maging undersecretary ka ng ganitong opisina, bayaran mo ako ng 50 million pesos. Bakit ko gagawin yun? Maliban na lamang kung meron akong ulterior motive, masamang motibo. Total, pag na-appoint naman ako sa posisyon na yan, mababawi ko naman yung 50 million pesos. Nakukuha niyo yung point ko, mga tol. Hindi ko inaakusahan ng mga tao na ito. In general, sinasabi ko ito. Na ang mga biktima dito at iba pa siguro na mga naghahangad ng posisyon, kapag ganyan ang sistema, definitely hindi magiging maganda ang kanilang pagsiservisyo sa publiko. Dahil personal interest eh. Nagbayad sila, alam nga namang hindi nila bawiin yung ibinayad nila. Ang laki o 300 million pesos, pinakamalaki para lamang sa isang posisyon na undersecretary. Anak ka ng teteng na yan. Sana walang ganyang pangyayari at ako'y nagtitiwala sa ating mahal na Pangulo na walang ganyan. Kaya nga siguro nangyayari ito, nabubuko sila, nahuhuli sila. Sana lahat ng mga nakaupo ngayon sa ating gobyerno, mula sa secretary down to the lowest officials ng ating gobyerno, yung mga head of offices na appointed ng ating Pangulong Bongbong Marcos, walang ganitong mga pangyayari. Kasi hindi na yan mamumonitor eh, ng ating Pangulo. 5,000 plus ang presidential appointees ayon sa ating pagkakaalam. Yung 5,000 plus na yan, hindi yan masusuri isa-isa ng Pangulo. Kaya ipagkakatiwala niya yan sa kanyang mga taong pinagkakatiwalaan din.
sana itong mga namumuno sa ating gabinete, eh talagang lubos ang naging pagbabalik ng tiwala na ibinigay sa kanila ng ating Pangulo sa pamamagitan ng hindi pag-ayon sa mga ganitong uri ng sistema. Uulitin ko lamang, hindi ko kinokondena ang mga tao na ito, pero partly meron silang pagkakamali. Kung hindi sila naghangad, in return, hindi sila maluloko. Ngayon, sila ang biktima, kaya kinakampihan po sila ng ating otoridad. Like for example, si Susan, etong si Rosana Roses. Tama ba, Rosana Roses? Yung artista, tingnan nga natin. Ano bang pangalan ulit ng artista? Si Rosana Roses, nagbitaw siya ng 3.5 million pesos at saka 15 million pesos na cheque sa kanyang bibig mismo nang galing na pangsuhol yung 3.5 million pesos sa mga opisyal ng Paranaque, mayor, vice mayor, city councilors. Doon pa lang sablay na yung kanyang statement. May pagkakamali na siya. Panoorin natin para hindi po nanggaling sa akin. Panoorin natin yung balita. Kung what were their presence doon sa Malacañang, sabi nila they are scheduled to take their oath as undersecretaries, assistant secretaries, and other government positions. But it turned out na wala pala silang ganong schedule and walang ganong appointment. Kaya naman, sinimula na ng PACC ang pag-iimbestiga sa tulong ng Criminal Investigation and Detection Group hanggang sa makilala nila ang scammer na si Edward Chokno Ehe. Si Ehe ay nagpapakilala umanong undersecretary sa Office of the President at nang hihingi ng malaking halaga ng pera sa kanyang mga biktima. Bumibilib sa kanya yung mga taong nakakausap niya dahil he posed himself as a very important person dahil pag nakipagkita siya, he will go inside a 5-star hotel, he will choose a 5-star. Eh ganyan ang mga manluloko talaga, no? Ipo-post nila yung sarili nila, nakapanipaniwala. In relation to that, hindi ko alam kung totoo yun, ano? Si Luis Manzano nahaharap po sa kontrobersya ngayon. Kasi ang sinasabi ng mga nagre-reklamo sa kanya, Luis Manzano eh. Kilalang kilala. Kaya sila nagtiwala sa pera nila. O, parang ganito lang din yun. I am not saying na si Luis Manzano may kasalanan. Siya ay humingi ng karagdagang panahon mula sa pamamagitan ng kanyang abogado na sagutin yung supwena ng National Bureau of Investigations. Siningit ko lang yun kasi ganitong-ganito po yun. Itong tao na ito na si Chokno Ehe, ipinoportray niya yung kanyang sarili na miyembro ng gabinete bilang undersecretary sa Office of the Executive Secretary at may mga kasama pa, no, nagpapakilala na mga PSG. Kaya napapaniwala tuloy itong mga tao na ito na naghangad din ng posisyon kapalit ng kanilang suhol. Kasi suhol yan eh. Whether we like it or not, ikaw ay hiningan, ikaw ay nagbigay, still suhol pa rin yun. Hotel to eat and dine with the people na bibiktimahin niya. And then may mga parang PSG pa siya. Was wearing barong na may logo ng Malacañang. Sinabi ni CIDG National Capital Region Chief, Police Colonel Hansel Marantan, na-aresto nila si Ehe matapos na makatanggap ng report na isang tauhan ng Office of the President ang nanutok ng baril sa isang motorista sa BGC Taguig. So the operatives under my command went there right away, confiscated from his possession one unlicensed firearm and several other contrabands. Iniimbestigahan pa aninga ng CIDG kung sino-sino pa ang kasabwat ni Ehe. Kabilang sa mga nabiktima ni Ehe ay ang... Dito wala pang particular na binanggit ng pagkakaso kaugnay ng 1 million scam na ito. 1 billion, almost 1 billion scam. Kasi ang sinasabi lamang sa balita, ang isinampang kaso dito sa tao, illegal possession of firearms saka explosives. Magkaiba po yun, ano? Yung illegal possession of firearms, ibang batas po yun, Presidential Decree 1866 as amended ng 8294 and further amended by 10591. Tapos, yung illegal explosive naman ay 9165. Ang penalty po nung dalawa magkaiba. Mas mabigat ang explosives kasi yun po ay
no bail recommended. Kapag ka malakas ang ebidensya, hindi po makakapagpiyansa itong si Ehe. Ang tanong ko lamang, ano kaya ang isasampang kaso ng mga biktima dito kay Ehe? Large scale estapa probably. Pero para kasing may problema eh, pagka ganito eh, naghangad sila ng posisyon sa gobyerno, kaya maling-mali din yun eh. O tuloy natin mga tol. Salamat sa super chat at saka sa members Criselda Apare and Criselda Apare pala pareha. Salamat po. Ang actress na si Rosana Roses at iba pang artista na inalok ng government project. Tinanong niya ako. Ito. Pakinggan niyo yung sasabihin dito ni Rosana Roses. Ha. Ito ay pag-amin sa mali. Pasensya na po kayo, Rosana Roses, pero yung pangyayari na to, pagpapakita lang din ng mali din ang ginawa ninyo, bagamat kayo ay biktima dito. Sabi niya, mama, anong balak mo na negosyo? Sabi ko, pigiri sana. Malaking pigiri. Bago ka magpigiri, mama, sabi niya ganun, may i-offer ako sa iyo, tingnan mo muna to. So, ang in-offer niya sa akin, manpower ng paglilinis. Yung maglilinis ng buong ano ng Paranaque, 8 million yung kontrata. Diba? Utility. May kakilala ako na negosyante, contractor sa ganyan, sa isang municipality sa Kasiti. Hindi ko nababanggitin kung sino. Pero, alam natin na yung susunod niyang sasabihin dito, mali. Ang kapartner ko doon, si Engineer Dale Balili ng Cebu, na akala ko kasagbat niya, pero na-scam din para siya. Ang pumutok na check na sa akin ay 15 million. Pero ang kinakuha niya mismong cash na panglagay doon sa mga lahat na konsehal, vice mayor hanggang sa mayor, 3.5 cash. Di ba? 3.5 cash. Alam niya kung saan gagamitin. Pangsuol sa mayor, vice mayor, sangguniang panglungsod members. Ano. Doon pa lang mali na yun eh. Anyway, biktima sila rito kaya wag natin i-condena, pero sana wag nang maulit ito sa hinaharap. Na kaya kayo naloloko dahil nag-i-interest po kayo sa isang bagay na supposedly hindi naman kayo dapat magbayad. Ang posisyon sa gobyerno hindi dapat binabayaran. Yan po ay dapat kwalipikado. Sabi ng Pangulo, sa kanyang pamamahala, best and brightest ka dapat bago ka maging bahagi ng kanyang pamamahala. Hindi dahil sa pera. The agencies na kung saan daw ilalagay yung mga biktima. I can mention two. Una yung Port of Batangas sa CDC. Ito appointment naman ito. Yung kay Rosana Project, ito appointment naman. Among other positions. Diba? Kapag ka ikaw nagbayad ka ng pera para sa posisyon, kapalit ng posisyon na yan, mali yung ginawa mo. Sana makuha niyo yung point ko dito mga tol. Hindi ko kinokondena ang mga taong biktima na ito. Ang sa akin lamang mali pa rin yung sistema. Maling-mali po yun. Kapalit ng anumang posisyon sa gobyerno, dapat wala kang ibibigay na pera. Dahil maliit lang naman ang sahod eh. Kaya nga sinisikap ng gobyerno, alam niyo yung mga economic managers po natin, yung mga opisyalis po ng ating government-owned and controlled corporations, mga exempted po iyan sa salary standardization law ng gobyerno. Bakit? Kapag kasi sinahuran mo yan ang salary grade 31 lang, pinakamataas na sahod sa isang cabinet positions, eh hindi sapat yun. Doon sa sinasahod nila sa pribadong trabaho. Milyon-milyon ang kinikita nila sa pribadong kumpanya eh. Kaya ang ginagawa ng gobyerno, ini-exempt sila doon sa standardization law at pasasahurin sila. Like for example, si Secretary Benjamin Jokno, isa sa highest paid government officials, milyon ang bayad sa kanya monthly. Oh. Dahil kailangan yung expertise niya. Yon, nakuha niya ang posisyon na yon dahil sa kanyang expertise, hindi dahil sa nagbayad siya sa kung sino man dyan sa gobyerno para makuha niya ang posisyon bilang Department of Finance Secretary. Kaya dito, sana matuto tayo mga tol na kung kayo'y naghahangad ng posisyon sa gobyerno, huwag na huwag kayong magbabayad kahit kanino. Otherwise, maloloko talaga kayo katulad nung nangyari dito sa mga biktima ng almost 1 billion modus operandi or appointment for sale na ito nitong si Jokno Ehe. O, yan ang ating topic for the meantime. Maraming salamat. Ano ba ang masasabi ninyo sa issue na ito?
O, shoutout muna tayo bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay. Salamat sa mga nanood po na sa ating programa mula kanina sa Top 1.